Babe, hawakan ko ulit Tegang na ako! Babe, teka lang, relax lang. Bago pa lang tayo, baby. Hindi ako masyadong komportable sa ganyan. Akala, baka kasi isipin mo, yan lang habol ko. Alam ko na pinalaki ka ng nanay mo na Oo, makajos. Oo, pero Hindi yan- ganun ako ka-inlove sa'yo Gusto ko, Alam ko, pero hindi yan yung habol ko eh. Respeto, may respeto at pagmamahal ako sa'yo. hindi mo ba ako gusto sexually? Kasi ako attracted ako sa'yo sexually. Ikaw pa ba? Hawakan ko na lang. Uy! Wala tulog yan. Nataka lang ako kasi kapag Alam mo kasi, huwag ka muna magsalita. Pag ginagawa ko to sa lalaki, tumitigas agad. Pero bakit sa kanya hindi gumagana yung superpowers ko? Babe, hawakan ko ulit at ano ba? May respeto kasi ako sa'yo, babe. Pakilala kita, birthday na na sa Sabado. Tegang na ako! Babe, halata! Hindi mo sure? Babe, ikaw ha? Hindi mo sure kasi kaya nga pag bigyan mo ako. Ang daming nagsaraol! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.